Good morning guys! Dito tayo ngayon sa magandang buhay. Magluluto tayo ng itlog na maalat. So, ang ingredients, ipakilala mo na. Meron tayong 5 itlog na maalat or salted egg. Meron tayong 4 pieces ng kamatis. Medyo maano lang, masangsang ang amoy. Itlog na maalat, pero kaya nga maalat eh. So, ang unang gagawin is huhugasan mo na yung kamatis. Kahit hindi ka na maghugas ng kamay, basta hugasan mo lang yung kamatis. Important. Kung galing ka ng Mas masarap yun. Okay lang yun. So now, ang process natin ngayon ay dinadice lang natin ng kamatis. Dapat dahan-dahan. Pare-pareho ng size dapat, ganyan lang. Huwag tatanggalin yung buto. Kailangan pantay-pantay yung size ha, hindi pwedeng magkakaiba. Mas masarap yung nag-melt. Yan yung may mga ibang tao na nagtatanggal ng buto sa kamatis. May kilala ako pero ayokong mag-name drop. Okay. At ngayon, hindi namin kasama yung tao na yon. Kasi pagkasama namin yon, sure kami na itong mga nahiwa na namin na kamatis, papatanggalan niyo pa ito ng kulit. May ano ka? May bandal ka? Uy, bandal guys. Wait lang po. Medyo mahirap. Dapat dahan-dahan lang para hindi tayo masugatan. Pag nagkadugo, magkakaroon ng lasa. Ito po kay Maalat. Bukod sa pagiging maalat, masangsang kasi may dugo. Tama. Tama. Okay, ngayon ang kailangan natin sunod na gamit ay isang bowl. Ganito kalaki yung bowl. Putyo-putyo lang. Wala. Yan. Yan yung bowl. Yung mga nahiwa, isasali ni Mona. Ganito yung proseso ng pagsali. Tignan. Dahan-dahan lang. Sige pa. Ayan. Ayan, ayan. Yan. Ayan. Diba, mas maganda pag may buto. Diba yung At buto niya? ang last step natin, tak-tak lang. Yan. For any excess seeds. And meron pang dalawa. Hindi pa tayo tapos. Dadalian ko na kasi Magta-12 na. magda-12 na. Mahuhuli na ako nung maliit na ayaw sa buto. Galit na galit yung mukhang dibdib sa camera. Hindi ako makakapayag na lahat ng buto ipapatanggal. Pwede ba yun? Kapag nasama-sama na natin itong lahat, wala na siyang magagawa. Kung hindi tanggapin, nakasama na yung buto. Ayan. So, lalagay ko na ito ulit. Ayan. Tapos mamaya ilalagay na ito ni Mona.